ah uh, VP, you mentioned about your plans uh, spending Christmas and New Year with uh, kung sino pa po yung mga darating. Pero clearly po, ang paha panawagan po ng komite ni Speaker Romualdez is dumalo na po kung, I mean, una, yung apat po sana, no, na una na pong na-contempt. Kung dumalo lang po sana sila, eh, they can actually um, terminate na po no, yung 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 hearing kung maraming ma, ma may makukuha na po kasi na information lalo na po doon sa mga SDO specialist bursting officers sa na Sina Fajarda and uh, si Acosta so sila po yung parang pinaka na mention na pinakakilangan mga tao and si Speaker Romualde even said yesterday po sa ambush um, na yung he was reacting about your your sentiment na na nadamay na, na, na damay po no naawa po kayo sa inyong mga opisyal dahil nadadamay po sila dun po sa nangyayari and yung pagpo-persecute nga raw po sa inyo. So, ang hamon po niya, eh, kayo na po mismo sana yung dumalo po sa pagdinig at sumagot po dun sa tanong ng mga mababatas tungkol sa confidential fund. Ano po yung date niyo? Kasi for them, hindi na po to kailangan pa sanang tumagal kung i-urge po sana natin itong mga Marian, opisyal. kindly wrap up your question? If we just urge po itong ating mga office, uh, officials. Marian, for... kindly wrap up your question. Uh, yun lang po ma'am can you oh, can you comment on that hindi raw po ito tatagal kung papunta uh, papuntahin niyo na po itong apat na of officials niyo and kayo po mismo sana ang sumagot para um, matapos na raw po itong issue Okay, sige. Uh, Unang-una, nasabi ko na, no, ulitin ko, noong inimbitahan nila kami, noong uh, October 18, was it? Um, pumunta ako. Umupo ako doon nagantay ako ng tanong, hindi sila kahit isa, walang congressman na nagtanong sa akin. And because I felt na sayang yung oras ko na nakaupo doon, na walang nagtatanong sa akin, nagpa nagpaalam ako ng maayos, pinayagan ako ng maayos, nagpapasalamat ako na umalis. So, I am not at their beck and call na tatawagin ka, pauupuin ka doon, gagamitin yung buong araw mo, yung buong oras mo, tapos lang itatanong sa iyo. ba? Diba? Um, kami may respeto kami sa oras nila. Dapat magrespeto din sila sa oras ng mga resource persons na tinatawag nila tapos umuupo doon nang wala namang tanong. Okay, so um, I do not understand saan nagagaling yung sinasabi nila na hindi uma, uma, umaaten, hindi sumasagot. Umupo ako, walang tanong. At uh, ang next is, ako na daw dapat ang umupo doon at sumagot, sabi ni Martin Romualdez. Unang-una, I did not vote for Martin Romualdez as congressman. Kung taga-Tacloban man ako, hindi din ako buboto sa kanya as congressman. I do not gave him my trust and confidence as congressman. I did not vote for him as speaker of the House of Representatives. Diba? So, kilala ko siya as Martin Romualdez, but I did not vote for him for congressman and speaker. So, wag niya akong pagsabihan kung ano yung dapat kong gawin. And then doon naman sa apat, lagi kong inuulit-ulit 'yan. Hindi ako yung uupo doon, sila yung uupo doon, sila yung iinsultuhin, sila yung babastusin, sila yung mamaliitin. So kailangan yung tao ang mag-decide, kakayanin ko ba ito o hindi? Kung kakayanin ko ito, pupunta ba ako o hindi? I cannot tell people what to do, especially if it will put them under, under so much mental stress and torture. So, ang akin lang, kung ano yung decision nila, yun yung susuportahan ko. Thank you very much, uh, VP Just to clarify, po, the first three attended, po, hindi na po, kasi kayo nag oath, kaya hindi po nila kayoti na nong uh, yung oath po na which you will say uh the truth, na nothing but the truth po. Kaya hindi na po sila nagtalong. Yes, apoy. Kasi po, sinasabi ko, an unconstitutional yung rules nila. They interchange persons and witnesses. I do own rules nila. They say uh, inquiry, they interchange inquiry and investigation, do unsa rules nila, walang investigatory prosecutorial powers ang Congress. They can only do in aid of legislation and they must respect the rights of persons appearing therein. But hindi na natin nakikita yun ngayon, uh, nakikita nyo, kung ano ano na lang gusto nilang ang sabihin. Uh, ano ba Defamation, nakikita nyo. Defamation ng pagkatao ng mga umaattend. Walang, walang rules. Ginagawa nila ng rules as they go along. Wala silang uh, pagrespeto sa constitution na dapat um, sumusunod The Constitution uh, yung rules nila. My position is they have unconstitutional rules. Tinatamad lang talaga ako umakyat doon sa Supreme Court para questionin yung rules nila. Kasi ang gusto ko, hayaan sila kung ano yung sabi ni saya pa. Kung sa ilang ibati, pasagdin na sila. Okay. Next question, Red. Red Hi, ma'am. ma'am. Ma'am, good evening po, ma'am. Ma'am, sabi po ni, uh, ni Kong Joel po today and the, yung mga leadership po, si Don Gonzales, Manix Dipe, and uh, David Suarez, na to put it succinctly, mm hindi -hmm. na, na, na raw po bin, ginalang yung House of Representatives and parang binastusin daw po yung House of Representatives for dahil sa pagpunta then, po, niyo po doon sa pagpunta niyo po doon kagabi kay Atty. Zuleka. Your thoughts po ma'am doon sa sinabi ni na nang na, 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 na Kong Chua and then the house leaders po, ma'am? Um, yung pagbisita ko last night, nagpaalam ako, it was on paper, yung pagpaalam ko na I was requesting for a meeting 7pm to 10pm. Ang hindi ko lang nalagay doon kung bakit, uh, kasi nanggaling ako sa Davao City and yung flight ko arrived 5.30pm. Took me three hours, two and a half hours to get to uh, Batasan. Kaya 7 to... 10 p.m. yung ni-request ko. But uh, nag-request kami uh, ng meeting na pinayagan naman nila. Ma'am, kasi po, parang ano na you, parang ano daw po yun eh. The word they said was parang, parang sinugod nyo daw po. Yun yung word na pagkakasabi nila. Parang sinugod nyo daw po yung House of Representatives daw po. I mean, your reaction lang po, ma'am. Kasi parang, ang po sa kanila, parang kayo bro, sumusugod daw po kayo, yung pumapunta po kayo. Pero sa mga hearings, hindi daw po kayo nagpa-participate. Pumunta po kayo kay former President Duterte sa Quadcom, pumunta po kayo kay Yusef Lopez, pero sa mga hearings daw po hindi po kayo umupunta. Yes, yes. Tama iyon. Tama yun. Uh, tama yan. Uh, I don't know kung sugod ang tama ng word doon dahil nagpaalam naman ako at pinayagan nila ako. Pero tama yon. Hindi talaga ako umaaten sa hearings. Why? Why would I answer to a speaker implicated in a bribery case on record in a court case why would i answer to a member of hanggang ngayon hindi ko alam bakit member pa ito ng house of representatives convicted of child abuse taking ip children doon sa amin sa davao city dadalhin sa manila diba? why would i answer to a member of the House of Representatives na merong utang sa aking husband ng 9 million dahil sa isang case. So why would I answer to them? Why would I answer to a member of the House of Representatives na ang tatay niya mismo na may screenshot ako, nagsasorry sa ginagawa ng anak niya, alam niyo, hindi pa umabot sa buhay ko na nagsorry ang tatay ko kanino man sa ginawa ko. Pero this member of the House of Representatives, tinetext ako ng tatay, I'm sorry, I'm sorry. So why would I answer to him? Nagsorry yung tatay. Ibig sabihin may ginagawang mali yung anak. Diba? So why would I answer to them? I am here because of Yusek Lopez and I will be here For Gina, for Lemuel, for uh, Sunshine and Edward, and whoever magagaling sa davao na ipapatawag nila. I, I, I uh, understand si Barbara, si Carla, ipapatawag nila, si bandiding papatawag nila. I will be here for them. And all the rest na mga contempt. I will be here for President Duterte, but I will not be. No, I will not answer to members of the House of Representatives especially sa may utang ng 9 million sa hindi naman sa pamilya namin sa law firm ng husband ko that is 9 million na dapat ini enjoy ng pamilya namin pero hindi niya binabayaran uh siguro ma follow up i mean what would prompt you or ayan what would prompt you to finally attend the committee hearings kasi parang uh, as mentioned niya earlier uh, i mean the panel was clearly looking for you and the other um, officers from your office na mag-appear doon po sa committee hearings. I mean, what would prompt you? Ano yung para magiging uh, final straw nyo for you to finally attend and to somehow respond to the questions being raised during the previous hearings? Um, uh, may parang certain move ba na dapat gawin yung house bago kayo umaten po mismo? Or anything that could prompt you to finally go there? Um, I i think the most that they can do is kung ano yung ginagawa nila sa amin ngayon. Diba? Dinedetain nila yung mga OVP uh, personnel. So yan na lang. Uh, kanina may meeting kami ng House Sergeant of Arms. Pinapaalis niya ako Uh, dito, and then sinasabi niya ako, oh, because we have to put extra security because the vice president is here, and then told them, sir, I am not your security problem, because meron namang akong sariling security, uh, bayad din naman yon sila ng gobyerno para bantayan ako, so let them be na, na magbantay sa akin, so you don't you don't need to worry about my uh, security, and sabi ko sa kanya na ano. Sabi niya, hindi, hindi, kasi baka may mangyari sa iyo dito sa loob. Sabi ko, sir, isa lang naman ang gusto pumatay sa akin, si Martin Romualdez. And I don't think gagawin niya yan dito sa loob ng House of Representatives. Gagawin niya yan doon sa labas. So siguro, um, harm to the safety and security of OVP personnel. Yan lang ang maisip ko ngayon, ha, top of mind answer. Okay. Siguro mam, ma last follow-up na lang. You said na si Martin Romualdez lang ang may gustong pumatay sa inyo. What made you say that? Mm. Oh, because I know him, di ba? Mm -hmm. From uh, the short time na nagkasama kami. I'm a good judge of character. Okay. Mabilis ako maka-assess ng isang tao. Okay, pa. <laughs> uh, uh, nagkasama kami sa... Campaign, uh, um, and um, mm -hmm. I'm no psychologist pero that man has so much baggage and insecurities sa buhay niya. Okay. Yeah, Thank you. Okay. Okay. Thank you, DMC. Next question. Cat Domingo, abs event Kat, Cat, are you there? -more, uh, good evening, Vice President. Ma'am, uh, during your first few uh press conferences with us you mentioned that merong triumvirate or triangle power of tri triangle power something like that and you mentioned the susunod na press conference yun na particularly some details about the house speaker and the first lady may we finally know ano po ma'am sit in sit in sit in na lang. sit in um... Well, yes, dinidiscuss namin yan uh, kagabi, no? Dinescuss din, din namin yan kagabi. And kasi mamimension ko yung pangalan ng First Lady doon sa mga sinasabi sa hearing. And alam mo yun, ang gusto lang naman namin kasi lahat sa Office of the Vice President ngayon magtrabaho. In fact, kung makita niyo doon sa lobby, if you're allowed to visit uh, Yusek Lopez, isang buong malaking plastic box ng documents ng trabaho ang ginagawa niya. Ganun din ang gusto ko that I be allowed to attend my events and go around to talk to the people. Yun lang ang gusto namin. Kaya sinasabi ko, kung pwede sana sagutin ko yung mga tanong doon sa about sa committee hearings sa ibang araw because I'm waiting. I'm waiting for them to push it and to push it para uh, makasagot ako. Sa so ngayon kasi kulang pa. Eh. Para sa akin ah, kulang pa. So, I'm waiting and i'm waiting for them to push it and to push it and to push it para ako magsalita hindi ako nagsasalita ngayon kasi ang gusto ko nga ituloy na lang nila yung hearing nila at tapusin nila kung kailan nila tapusin para makabalik na kami sa